Hi guys, it's me Von. Welcome back again to my YouTube channel. And for today's video, we're gonna make comparing products of MUMUSO and Nature Republic. So, let's start. Nagpunta ako sa MUMUSO, which is the Korean store, and yes, I bought something there. Bumili ako ng MUMUSO na cucumber moisturizing gel, and of course the other one is the aloe mask, face mask. Yes. And yes, na-try ko na to, itong MUMUSO cucumber moisturizing gel. Na-try ko na siya sa mukha din. Okay naman siya, mabango yung scent niya, and nung na-try ko siya, medyo hindi naman siya sticky. And masarap siya nung nilagay kasi pagkagising mo para malambot yung balat mo. And good things here is English yung mga instruction niya, unlike sa kahit Korean product siya, unlike sa Nature Republic. Yes. Yan. Unlike sa Nature Republic, medyo Korean yung mga word niya, but dito sa MUMUSO, English siya. And yung features nito is MUMUSO Cucumber Moisturizing Gel helps improve dry skin on your face. It also says here that daily usage will help your face look smoother and younger. Tsaka nakalagay din dito kung paano siya gamitin. How to use: apply a small amount of gel after toner application for all skin types. Tsaka may cautions din dito na I think hindi to pwede sa may mga pimples, yung medyo fresh pa yung pimples nila, kasi nakalagay dito na do not use over wounds. Eh, diba po ang pimples parang medyo sugat na din. Yun, kaya siguro bawal to sa may pimples. Yan, and maganda din siya sa balat. And sa Nature Republic naman, yes, umorder din ako ng Nature Republic Aloe Vera 92%. Binili ko siya sa isang online shop, which is ang mga binebenta ay all Korean products na nasa skin. Yon, and kung bibili kayo ng Nature Republic Aloe Vera, make sure na original yung bibilihin nyo. Paano ba malalaman kung original siya? Well, tingnan nyo yung sa ilalim niya, may nakasulat na Nature Republic, and dapat naka-emboss siya. I think yun yung batayan eh. Tsaka dito sa may bandang gilid, sa takip po, kita nyo, Nature Republic, may nakasulat, tsaka naka-emboss siya. Yan, kakabili ko lang nito, and yun, itatry ko pa rin siya. Ang nakalagay lang dito is Aloe Vera 92% soothing gel, and ang iba na is all parang Korean language ata to, or Korean ano na. Yung sa likod naman is yun, di ko din maintindihan dahil in-check na yung salita niya. Yan, and sana maganda siya sa mukha. Kaya ko to binili din kasi nakikita ko sa iba na ito yung mga ginagamit nila. So yun, itatry ko to para
para malaman natin kung effective ba to. And gagawa uli ako ng video kung okay ba siya or kung alin ang mas okay sa dalawa, aloe vera or cucumber. So ayun guys, bye and thank you for watching my video.